familiar kayo dito, comment below guys. At ngayon ang ginagawa na namin ni Jingjing guys, naglilibot-libot lang kami. Grabe, wala kayong magawa sa bahay eh. Guys, ayaw yatang babanti. Bakit kaya? Kanina pa to. Sobrang mapagbigay. Siguro kadalasan niya mapagbigay. Mga kadalasan yan, pamaliw yung mga babae. Kasi yung mga babae talaga sadya mapagbigay. Lalo na sa pag-ibig. Sa pool. Galing sumapol ni Geng Geng. Mega shoutout sa mga viewer ni Geng Geng, no? At pamilyar kayo dito. Oh. Wow, mauna ka na. No problem. Mamadali ka eh. Kami naman eh, titik muna. O yun, pa-shoutout po muna yung mga babayan natin dyan na construction. Yan. Yan o. Dami yan. Yan. Shoutout sa kanila. Shoutout din. Shoutout. Pinapagawa ko din. Nandito ngayon tayo sa Mega World, capital town ng San Fernando. At yung kaharapan niya guys, yung dito yung capital town din, no? Oo, yan. Yan. Wow! Dito tayo papasok lang guys kasi Yan. Alam niyo naman yan. alam nyo naman na sitwasyon natin. Kaya mapag-ikot tayo at yun natin yung mga LTO. Tayong nangyari. Hihin tayo. Tara na, let's go. Diwas pasoy guys, yun o. Wow, Dito yung mga building na oh. ginagawa tsaka dito. Sino? Yung apartment. Parang Kala ko apartment. ito Manila na yung dating na dyan, no? Oo pa, parang na siya pa Manila. Manila na. Yung paganda na ng paganda. Grabe guys, oh. Yan. Ito na, naging syudad ko yung ano, naging Sunod na yung... syudad na yung Ito pala yung gagawin nila, yung katulad sa may ano, sa may ano kasi pa, yan. yung may sindalan, yung ano doon, Yung, oo. parang coffee shop. Oo. Oo, ganun na yun. Guys, nandito naman tayo sa Mega Town, no? Yung sinasabi ni Jingjing, siguro yun yung ewan ko, ganun na rin yun guys. Yan guys, oh. Yahoo! Rum, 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 rum. Ito yung gagawin nila. Jeep, no? Nawanas City. Ito yung ano, buwas nang nakapasyal kayo dito. Napakaganda na ng San Fernando. Ang dami na po yung ginagawa dyan, no? Mapapawaw ka na, hindi ka tulad ng dati guys. Ito dagat to, dagat. Yan. Saan? Ayun daw yung gagawin nilang building. Yung building, no? Ayun o. Kaya yung project nila dyan sa lugar na to, pero siguro matatagalin pa yan. Mga nasa 3 taon pa yan. Oo, Yan, 2 taon. tagal pa to. Kasi yung budget to, hindi pa na ilalabas eh. Yahoo! Alam mo, sobrang yaman guys. Nakamotor nga sakay eh. Motor na, karag-karag pa, no? Ulam nga, di nga makabili. Sinanti yata to. Pwede. Sinanti to. Pwede. Hindi man siguro pa. Yan. Ito na. Ito na mga panda. Ito na nakapanda. Ay, nakagrab. Yes, setting na. Yes, setting na. Setting na, no? Setting pa ulit, no? Shoutout! Shoutout sa'yo, Eden! Ito mo, alam mo naman, ikaw yan eh. Kaya ka lang naman na ka namin, guys. So yung aerosol guys, San Fernando Pampanga, aerosol yan guys. Ito yung kanyang harapan. Ang ganda oh. And dito na yung ano, yung malaking parol, dito parol yan. Yan. Wala na. Oh, may sakyan. Ito ngayon, palabas ng mga sakyan. Tapos nung kinder ako guys, dito kami pinasayaw nun. At talagang natatandaan pa ni Jingjing kinder pa sa noon. Yung mga kinder pa noon, si Jingjing maliit pa. Siyempre! Ngayon, Ayun, malaki. bakulaw na. Iya, chuma-chumahan. Bakulaw na si Jingjing. Nga guys, at dito na lang. Joke lang. Joke na lang, oh. Punta tayo doon. Dito pa ba tayo? Anong gagawin natin, Jingjing? Ay, sana pa! Punta tayo ng Bacolor. Punta tayo ng Bacolor. Bakulon! Bacolor. Bacolor ka, Bacolor. Bakulon!
alam kay Jinjin kung anong sinasabi niyang Bacolor. Kaya bumubuan nyo guys, papasyalan namin kayo, nandito na rin tayo guys. Ito, Jinjin. Yan, papasyal na tayo guys. Sa Bacolor. Guys, so tinuo yung silalim ng tulay. Tulay ng ano, MacArthur. Ay, MacArthur. Bahala na kayo, anong tulay yan? Susuporta na yung tulay. Ang labo naman nun. Bahala na kayo, hindi. Guys, pumunta tayo sa Bacolor. No? Wala kayong magawa guys. Nabuubos kami ng gasolina. Mura ng gasolina ngayon, 72. 72 pero wait lang dito sa may kanan natin yung kaliwa. Yan guys yung parada ng ng mga bus sa Metro Manila. At hindi na natin makakapunta dyan guys kasi yung terminal. Dahil kasi Pupunta na guys Manila guys. dahil kasi busy kami sa aming ginagawa. Uy! Yan na naman. Kami dito po! Dito na sila napunta. Matapos yung mga Bacolor. Bacolor! Bacolor. Dami! Punta kami ng Bacolor. Bacolor! Ayun! Ayaw mo sa likod yan. Yan na! Bacolor tayo! Parang transporter din. Wala! Tara na! Yan naman din. Tara! Uy! Ito, lipat na kami dito guys. Papasok na kami dito. Yan. Dito tayo! Medyo noon, dami. Yan, nagdagaan. Hindi. Kita mo dito. Kita dito yung lugar natin na ayun. Ating Bacolor. Punta guys na. Nandito na tayo sa Barangay Magliman. Yan. Magliman na ito guys. Barangay Magliman na ito ng Bacolor, Pampanga. Yan. Pinasok na namin guys. Wala. Alam mo naman tayo guys. No? Road trip natin puro trip. Kaya nga trip road trip. Shout out sa mga daan, yung mga barangay Magliman. No? Bacolor, Pampanga. Yan guys. Woo! Meron din mga lugar na na-repair na yung mga daan. Meron naman hindi guys. Pero sa ngayon guys, halos marami na hindi pa. Siguro naman guys, dito taon-taon nare-repair naman to Ang problema siyempre marami truck nang dumadaan dito guys. Nasisira ang daan. Hindi man dapat dinadaanan ng mga truck to guys. Yung iba dito, mga lumang bahay. Mga lumang bahay na dito. Yan guys, grabe no? Ito guys. Ito Jingjing, yan ano yung barangay na? Yung barangay na. Ito yung barangay ng Bagliman guys. Ito guys. Yan. Barangay hall. Hindi na namin magtatagal guys. Kasi tanghali na. Time natin yung oras natin quarter na. Alas 12 na guys. Napakahaba na yung video namin. Kung kayo hindi familiar mo kayo dito sa ating lugar na pinupuntahan guys, comment below, no? Familiar pa kayo? Kung hindi man, kayo maki-ride on na lang kayo guys. Wala po na to. Hindi natin dinaanan. Dito guys, merong dito sementeryo no guys, no? Sementeryo ng Magliman. Mga taga Magliman dyan guys, mga Bacolor, dito yan yung dito. Yan yung sementeryo dito. Cemetery yan, no? So, parang di na yata ginagamit guys yung cemetery yan Ayun, dahil sira na yung mga... Parang di na ginagamit. Dilipat na lang nila guys sa libreng cemetery at lugar guys. Pero ito guys, tinan nyo, natambakan na ng
daan to, no? Ito shoutout sa mga nanunungkulan dito. Maganda yung naging resulta guys. No, ganda dito. Malaking pagbabago at malaki ng kagandahan nito. Hindi tulad ng dati guys, lupa lang to nung bata-bata pa ako. Lupa pa ito guys, pero ngayon napakaganda na guys, no? Parang sisita na po. Oo. Yeah, guys, meron pang mga lumang bahay dito, no? Napakagrabe, no? Ay, yung mga sinauna pa lang ng mga 90s. 90s, yung mga ano yan guys, mga 18th century pa yun siguro, 18. Ayun. Magandang bahay na to. Guys, na guys. Oops. Yan o. Yo. Kasi ito naman guys, Yan, ah. para lang guys na magdiman ito guys, oh. Dito sa aming kanan, ito yung kinukuha ni Jingjing. Yan. Oh, yan magliman, no? Yan, oh. Magliman, integrated school. Tapos dito guys, vulcanizing shop yan, oh. Magkatabi lang. Oo. Para kung maplatan ka, dyan lang. Oo nga. Yan ang dami dito. Ano? Mga Oh. nakatira. Para ano na siya pa, matagal na rin na eskwelahan na Wala na yan. wala na nag-aaral. Sige guys, paano pa kami tinis ka lang yan? Oo. Grabe. Wala pa si Gingging. Hindi guys, shoutout sa mga magliman, no? Mga taga-magliman guys, shoutout sa inyo. Yan, no? Grabe. At malaking pagbabago ng magliman guys. Kung kayo taga rito at ganun din yung mga viewer natin, no, guys, malaking pagbabago nito. Hindi tulad ng dati, makikita mo guys, puro tubo, puro damo. Tapos wala pa masyadong mga bahay, Oo. kugulang, ganyan. At wala pa mga, katulad yan, ang dami na subdivision na sinayo guys. Mga guys, ganyan. Yan, katulad niya mga par. Yan. Transportation dito dati guys. Ano lang, hindi uso yung motor noon. Ang ginagamit dito guys, kalesa. Kaya bike. Wow, kalesa pati bike. Kalesa ng kabayo guys. Wala San Fernando, nandito guys si ating may tao. Napakamahal din. Gas malaga pa nun kahit centimos. Oh, pero ngayon guys, Parang wala na. wala na. Pamilyar na yun na kasi kadalasan guys, nagkaroon na ng ano dyan. Mga sarili-sariling service, mga motor, ganyan guys. Solana? Oo. Ano yung Solana na yun pa? Dahil naman ang subdivision building. Wala na. Kaya yung subdivision guys na wala na. Alam niyo na, yung mga ano dyan, hayente ng mga lupa guys. Yan. La Vista, Solana, Bigel. Yan guys. At dito guys, meron yung release ng trend dito. Release ng trend, ay wala na guys. Wala na yung release ng, dito mismo guys. Ito. Release ng trend yan. Dati dito guys, ngayon wala na. Tinanggal na Ay, yung... oo, may tanda ako dito pa. Alam ko na to. Dati may release ng trend yan. Ngayon, Wala na. tinanggal na. Tapos gagawa na naman ulit. Oo, tinamano na subdivision. Kung isipin mo guys, kung yun doon pa dadaan niya yung railway niya. Wasak yung subdivision na yan. Kaya yun. So guys, napapalain na tayo at napapahaba na ating video. Baka dito na namin tatapos yung ating video boy na taga Pagliman. Shoutout sa inyo. Kaya